Samantala, maraming negosyo ang nagsarapo dahil sa pandemya, pero may mga oportunidad naman na nagbukas para sa iba. Tulad na lang ng online business. Ayan na, ano ba ang diskarte para pasukin yan? Panoorin natin ito. Isa sa matinding natamaan ng pandemya ay ang business industry. Maliit man o malaking negosyo, pareho lang ang nais, ang makabangon. Pero tila totoo nga na sa bawat pagsubok ay may naghihintay sa ating bagong simula. Ayon sa kinilalang Entrepreneurs of the Year ng Asia Leaders Awards na sina Jonathan So at Carlito Makadangdang, malaking tulong ang naibigay ng mga online platform sa mga negosyo ngayong new normal. Unang challenge na na-experience namin itong pandemic is yung nagsara yung mga stores namin kasi walang tao sa mall and nahirapan din yung mga franchises namin. So as yung mga employees namin, kumbaga, yung security din nila. Para makatulong sa mga Pilipinong nawala ng trabaho at labis na naapektuhan ng pandemya, sinimula nila ang online franchising. Kung magnenegosyo ka, dun ka sa online business kasi we believe ito yung future ng negosyo. Investing heavily on their online platform. Number one, we focus into creating opportunities para sa mga franchises natin na pwede silang kumita kahit nasa bahay lang sila. Bilang isang negosyante, importante rin daw na alamin kung ano nga ba ang kailangan at gusto ng mga tao. Dito kasi magkaka-idea kung ano ang mga produkto na pwede mong i-offer sa consumers at kung paano mo ito ibebenta. Kailangan medyo umalis tayo sa comfort zone natin. We really have to be resilient. What we need now pagka nag-isip tayo ng negosyo is yung napapanahon. Walang malaki o maliit na negosyo ngayong panahon ng krisis. Basta ikay maabilidad at malakas ang loob, malayo ang mararating ng inyong negosyo. Kaya naman, challenge accepted, ang new normal.